Grabe ang crispy na lechon. Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. Kung hangal kayo, mas hangal ako. Char. So today's video ay di ng pamangkin ko at ng pinsan niya. So meron silang kunting handa. Unting handa. So ipapakita ko lang sa inyo ang pagkain. Hindi, lechon lang. Ipapakita ko sa inyo ang lechon. So, kain tayo. Tara, samahan mo ako.
Ron. Ator mo kanong. Siyempre mo kanong. Ayaw, di ka mamalkin. Ito malkin mo ganyan. So guys, that's all the paibog of my litson. So, kumain na ako ng litson guys. Grabe ang crispy na litson. Ang sarap. Ang sarap ng panit niya. Ang balot ng litson. Ang sarap. Grabe din. Nakita niyo? Grabe, lutong-luto talaga ang lechon guys. Hindi talaga siya hilaw. Ang sarap talaga. Kain tayo. Balag pobre basta na litson. Balag pobre basta hilas. Tarot. One eternity later. So magmukbang ko guys, muna akong kaon. A little bit nilan. Ang melon kay luspad. Alam ko na kung bakit dahil nahulog to. Nahulog tong melon. Tapos kinabahan kaya ganito itsura. So guys, thank you for watching sa mga lechon. Charot. Kasi nag-video na sila. Hindi na ako makapag-end sa video. So thank you for watching.
Please subscribe my channel, Hangal Girl, para sa more kahangalan videos. Babush! 君の虜になってしまう